Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Itong ating salita sa araw na ito, July 26. Ang ebanghelyo natin ay Matthew 13:31 to 35. Apostle Luciano Filoni, Parish Priest ng Kristong Hari sa Diocese of Novaliches. Sabi ni Jesus, "The kingdom of heaven is like a mustard seed that a man took and sowed in his field. It is smaller than all other seeds. But once it is fully grown, it is bigger than any other garden plant." Once it is fully grown. Bigyan mo ng panahon para lumaki at lumago ang presensya ng Diyos sa buhay mo. Bigyan mo ng panahon para ma-develop lahat ng potentials na tinanim at nilagay ng Diyos sa puso mo, sa buhay mo, sa mga talento mo, sa mga tao na makikita at makisalamuhan at makikilala mo. Alam ng Diyos na napakalaki ang potential ng iyong buhay. Nagtanim ng Diyos ng kanyang presensya, nagtanim ng Diyos ng kanyang gifts, nagtanim ng Diyos ng mga biyaya at talento. Bigyan mo ng panahon para lumaki at lumago ng gusto. When it is fully grown, it's the bigger than any other plant. And so, huwag mawala ng pag-asa kapag hindi agad-agad ay naging tulad na inaasahan mo. Hindi agad-agad nangyari ang inaasahan mo. Hindi agad-agad natupad ang mga pinapangarap mo. Because it takes time. It's a process. And it's growing. It's growing. Ang presensya ng Diyos, ang biyaya ng Diyos, ang talento ng Diyos, ang pagkakataon ng Diyos, it is growing. So, huwag kang maubusan ng pag-asa, maghintay na may excitement dahil alam mo that when the time comes, it will be fully grown. It will be the biggest plant in the garden. Kung gusto mo ang video ito, pass it on. Punuin natin ng good news ang social media. Gawin natin viral araw-araw ang salita ng Diyos. God bless.